Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Pioni, isang transgender, 40 years old at mula dito sa Lingayen, Pangasinan. Sumulat po ako dahil gusto kong ibahagi ang kwento ng puso ko at gusto ko rin sanang humingi ng payo. Alam niyo po, napakakulay ng kabataan ko. Parang bahaghari sa langit kapag umuulan at biglang aaraw. Pero sa kabila ng pagiging masayahin ko, hindi ako yung tipikal na maganda o kaakit-akit. Naiinggit ako noon sa mga kaibigan kong laging may mga manliligaw. Samantalang ako walang love life. Lagi kong dasal na sana may ma-in-love naman sa akin kahit pa ako'y isang tsaring lang. Buti na lang nag-glow up ako ng very light pagdating ko ng 30s. Sa wakas may mga nagpaparamdam na. Hanggang sa napunta ako sa Qatar at doon naranasan ko ang tunay na pagmamahal mula sa isang lokal. Naramdaman ko kung paano maging Disney princess. Inaalagaan ako, pinapahalagahan, at pinaniwala akong may fairy tale sa totoong buhay. Walang fairy tale. Hindi totoo yun! Hindi ganon! Lahat ng tao may sapak, lahat ng tao may kapansanan na may kakaibang mga issue. Oh. Galit! Hindi totoo yung fairy tale! Kalma! Okay, sige. Tungkol pala to kay Pioni. Okay. Pinaniwala ako may fairy tale sa totoong buhay. Natapos ang lahat nang umuwi ako sa Pilipinas. O, tingnan mo! Naku! Sabi ko sa'yo! Hindi naman ako masyadong nasaktan kasi yung totoo naman, Pinoy din naman talaga ang gusto ko. Pagbalik ko dito sa atin, inuna ko ang trabaho. 10 taon ko kasing napabayaan ang sarili ko. 10 taon akong single. Kaya naman pagtungtong ko ng 40, nagdesisyon akong ibalik yung dating ganda ko para magka-love life ulit. Umasa akong isang araw darating yung lalaking hindi man perpekto, marunong namang magmahal ng buo at totoo. Tila sinagot ang panalangin ko nang makilala ko si Bap sa isang dating site. Hiwalay siya sa asawa at may isang anak. Matanda ako ng 8 taon sa kanya pero nagkakaintindihan kami. Tanggap din ako ng nanay at anak niya. Matapos ang isang buwang pag-chat, pinuntahan niya ako sa Pangasinan. Tumira siya sa akin. At dito, nakita ko kung paano niya sinikap na bagayan ako. Hindi siya reliyoso pero nag-rosaryo kasama ko. Tumigil siya sa paninigarilyo dahil sinabi ko. Wala siyang trabaho pero hindi siya tumigil sa paghahanap. Laging nakahalik at nakayakap sa akin kahit pawis na pawis ako. Hindi, dating din yung panahon! Ayaw niya na yung pawis. Tanggap naman siya ng pamilya ko pero may ilang kamag-anak at kaibigan akong ayaw sa kanya. Bossy daw kasi. Naguluhan ako ng slide kaya pinauwi ko muna siya sa kanila sa Kabanatuan para makapag-isip ako. Ngayon namang wala na siya sa piling ko, gusto ko na siyang bumalik. Kaso natatakot naman ako. Ano ang gagawin ko kapag isang araw iniwan niya ako? Kumikinang natambalan, ano pong gagawin ko sa buhay ko? Salamat po sa inyong payo, ang inyong kumikinang na tagapakinig. Pioni.
Salamat, Yoni. Yoni? Pioni. P-I-O-N-I. Pioni. Pioni. Salamat, Yan. Pioni, sa tiwala. Pero sa totoo lang, ito yung mga issue na medyo napupunta sa edge ng upuan. Oo. Kami dahil napakasensitibo ng ano. Correct ka, ng topic. Ng Pero topic. ako siguro, ang gusto kong gawin, Jegs, para hindi na lang dun tayo sa sensitive, which is the gender issue. I think I would like to focus on Sa relationship. relationships More on as a whole. relationship, Oo. okay. So, relationships as a whole. So, una sa lahat, ramdam mo naman yung pagmamahal. Sabi mo nga, di ba? Ito pala yung feeling na talagang inaalagaan, pinuntahan ka. Di ba yung mga example na sinabi mo and all? Bakit siya umalis? Dahil sa sulsol na mga kamag-anak. So, yun lang yung gusto kong sabihin sa iyo, Pioni. Ang buhay mo ba ay nakadepende sa sulsol na mga sasabihin ng iba? Kasi kung laging magdedepende ito sa mga sasabihin ng iba, edi hindi ito yung si Bap ang hindi siya yung huli. Hindi na magiging ganyan ang issue mo. Kasi pag sinabi lang na isang kamag-anak, ay naku, ayoko yung bossy yan. Hindi nga, dito sa kwento hindi nga nila issue yung gender eh. Kasi siguro, tanggap naman din nila si Pioni bilang transgender. So, ang mas issue nila is yung pagiging bossy. 'Di ba? Yun nga yung katulad na sinabi ko kanina, wala pong taong perpekto. Lahat Totoo. ng tao may sapak. 'Di ba? Kaya yung fairy tale, maaring totoo siya, pero it's not entirely true. Ang relationship, ang mga ganyang klase mga eksena, it's not always a bed of roses. May mga times talaga na may hormonal imbalance yung babae. Tama. Tampuhin siya ng matindi. May mga times na malakas lang din ang topak ni lalaki. So wala naman po talagang perfect na relationship. So ang importante is ikaw, yung nandoon sa loob na relationship. Eto naman, sinabi lang na iba bossy, pinauwi mo na ng kapanatuan. Tapos ngayon, iyak-iyak nga, ngaw-ngaw ka ngayon. Ngaw-ngaw ka ngayon, bakit namimiss mo na, di ba? Kaloka tong si Pioni. Well, ako sa totoo lang nung pinapakinggan ko yung kwento niya, tapos yung mga sinasabi mo, na ihihiwalay natin yung gender issue doon sa relationship. Parang I can't help na pa rin din, kasi unang-una naisip ko, pumapasok sa isip ko, I'm trying to be real na may asawa at anak to yung Si yung- Bap. Tama ba? Si Bap ba yun? Oo, Basta yun. So tapos, ang nakikita ko rin din naman na Baka ayaw din ni Lord. nakayanan mo nga ng 10 years na wali eh. Oo. 'Di ba? So na-survive mo siya. So, ibig sabihin, baka carry. Oo, Or tapos baka yung may asawa at anak, dapat siya doon, hindi sa'yo. Yung ba yung sinasabi mo? Oo, tapos Oo. nag-flashback sa akin yung napag-usapan natin, yung transgender din na si Maria Sofia Love. Na ito yung struggle niya, na akala niya dahil sa mga napagdaanan niya, kaya kailangan niya ng validation, hinanap Correct. niya sa mga lalaki. Parang ganito. Yung Oo. parang medyo ganito yung story Yun ni nga. Maria Sofia Love. Which Oo. eventually, lahat nag-fade. At tapos, Totoo. eventually, doon niya nakita na yung hinahanap niya pala kay Lord. Actually, maraming nagulat eh. Maraming nagulat din sa ano. I Pero don't alam know. mo, hindi siya nag-trending I mean, hindi siya duman sa feed ko. Ba't kaya? Ay, yun, hindi ko din alam eh. Ako dumaan lang sa feed ko eh. Kasi kung magte-trending siya, like yung What Happened Vela, parang Oo. everyone's really talking about it eh. Ito kasi, it's major transgender na isang araw pagtingin niya sa sarili niya, nakita niya lalaki. Oo. Diba? Ibig sabihin, hindi lalaki ang hinahanap niya, kundi siya mismo lalaki. Yun yung kanyang diba, sinabi. Pero ewan ko ba't hindi siya nag-trend? Hindi ko alam kung bago lang siya, fresh lang siya, kaya Oo. hindi pa masyado Pinipick kinapture. up. O, plus, hindi sinensationalize kasi alam ko ngayon, parang Pride Month ngayon or something. So syempre, ang i-elevate natin yung mga Oo, so I don't know. Hindi natin alam. Pero hindi namin anyways, alam, yun yung kwento. Kung hindi nyo alam yung konteksto na sinasabi namin, search nyo, kanya-kanyang search. So basta para siyang ganito si Pioni, transgender, naghahanap ng validation, kailangan ma-feel na maganda, fresh sa Yan, diwa. oo. Yan, so anong ginawa? Syempre nagpaganda, nagpapalit ng Correct. katawan, tapos naghanap ng validation sa lalaki. Yan. So ang punto no ni Maria Sofia Love, at least for your reference lang, na lahat 'yung nagawa niya eh. Ganda-gandahan, ang Lahat daming ng ginawa mo, lahat ito, Pioni. So eventually, Nagjowa, yan. nag-fade, iniwan siya ng mga kakilala, nawala na 'yung fame, nawala na 'yung clout. So ang ending parang Saan? Oo, Paano? saan ako pupulutin? So Oo. doon yung nakita yung grace ni God. God. Oo. Correct. Kahapon, di ba kagabi, bago ako matulog, late na yun eh.
may sinend ako sa iyo Oo, na, yun, na oo. video. Mhm. Gustong-gusto ko yung mga ganong klaseng mga video. Kung anong klaseng video yon, secret, di naman share. Amin na lang. Ayaw, amin na lang. So yung video na ito ay tungkol sa isang camera Yeah, oo. na iniwan sa gitna ng Sa parang field. Parang Oo, field. sa labas lang. Oo, Oo. so iniwan niya yung camera niya na nagro-roll. Nakatutok sa Sa sky. sky. Ayan, sa langit. Tapos ang galing kasi ano yun yung Parang time-lapse. Oo. time-lapse. Tapos dun sa time-lapse na video na yun na nakatutok sa sky, kitang-kita mo yung Milky Way. Ang ganda na nakakatakot. Alam mo yun, yung kitang-kita mo sa sky, tapos yung pag-change from evening to morning. So doon pa lang, ang daming comments doon, parang mga around 45,000. Tapos makikita mo karamihan ng comments doon nakalagay na sa pagnood mo ng video na ito, ewan ko na lang kung di ka pa maniwala na may Diyos. Totoo. Kasi sobrang amazing di It's ba? a very complex pero nakikita mo yung design Oo. na nandun. Correct. Ang ganda. Ang galing. Promise, nakakakilabot na nakakatakot na pala. May ganyan, di ba? Tsaka ilang galaxy meron tayo. Tsaka paano natin nakikita yung Milky Way kung parte din tayo ng Milky Way? Paano yun, di ba? Pero yun nga, kasi nga, God perfectly designed it Yung ganon. So, in other words, ang sinasabi natin dito kay Pioni, baka katulad ng kay Maria Sofia Love. Baka katulad ng mga comments doon sa video na sinend ko kay Diego tungkol sa time-lapse ng nangyayari sa sky, 'di ba? Baka lang yun yung validation. The validation comes from God, 'di ba? Yung sabi nga ng isa kong kaibigang madre, if you feel like may kulang na parang hindi mo maintindihan kung nauuhaw ka o nagugutom, pero hindi ka naman nauuhaw at hindi ka naman talaga nagugutom, it might be spiritual hunger. Totoo. So baka, Pioni, 'di ba? Baka yung hunger or thirst mo for the worldly things na hindi ma-fulfill. 'Di ba? Maaaring sa Diyos mo talaga makuha. Hindi maaari sa Diyos mo makuha. Hindi naman natin though pinipilit agad. Kasi 'di ba may mga kanya-kanyang timeline din. 'Di ba na kung kailan, 'di ba? I mean, may mga iba maaga nila na-discover yung purpose nila kay God. Yeah. Yung mga iba kailangan dumaan muna sa mga matitinding pagsubok bago sila maniwala, 'di ba? So, ang sa amin lang, it's another insight. Totoo. Yan. On. So, Pioni to. Pioni. Kakaiba kasi yung pangalan mo. Ba't Piona pumapasok? Ewan ko. Oo nga, parang Pioni na malapit Pioni sa siguro Fiona. more on, instead na mag-isip ka ng mga sa labas ng ano mo. Kumbaga, again, yung lagi namin sinasabi, balik sa sarili. Ayan. So, tingin ko, mas on, titingnan mo kasi everything will perish mawawala Totoo Even yung mga yan. kamag-anak mo, di ba, mga kaibigan na pero pag if the tough gets If the tough gets going and the going gets tough. parang gano'n. Nawawala sila Hindi ko rin sure Yung mga yung mga kaibigan mo, si Nicole naka-experience ng gano'n. Nung nagkaroon na siya matinding problema, makikita mo na nahuhubaran na kung sino talaga yung totoong kaibigan at hindi. Kakwento ko ba? Kung tanong mo sa akin, Sige, tanong mo. Nicole, Tanong mo, ilan ang guest mo nung wedding mo? Tanong mo sa akin. Nicole, Aha. ilan po yung guest nyo nung wedding? 500. 500. 500! So, ilan lang yung mga kaibigan na dinamayan ka sa kabila ng mga unos, mga nangyayari sa buhay mo? 4.5. Kasi yung pang 5, kaya punggok, di ba? Maliit lang So, kalahating tao lang siya. Ang height niya kasi 3'11". Alam mo, so, yun talaga. Yung sinasabi ni Jegs na unti-unting nalalagas yung mga taong, hinuhubad sa'yo yung mga taong hindi mo naman talaga kailangan at hindi nandyan para sa'yo. Oo. Kaya Fioni. Ayan. Yan. Tingnan mo rin din, imagine mo yung 10 years ka na nakasurvive. Na okay ka lang na walang jowa. Okay ka lang din naman. So, yun din yung, it's actually, it's a grace na nagpasan mo Kasi kung ano ka talaga, kung talagang may kakatihan talaga, Hindi ka, yung linya ko? hindi mababakante. Hindi na babakante si Nicole Yala. Oo. Ayan. Siguro try to look for ano ba yung purpose mo dito sa mundo? Ano ba yung purpose na gagawin mo? Diba? Ano ba yung talagang yung masasabi mo sa sarili mo,
ito pala yung magpapabuo sa akin. yan. Ito pala ang dahilan kung bakit hindi ko kailangang hanapin sa pagpapaganda. Correct, Hindi ko ayan. kailangan hanapin sa pagkakaroon ng jowa. Totoo. Yan, yung Ayan. ganon. So yung pagiging buo natin, hindi dapat nakukuha natin sa mga external na mga bagay. Dapat kasi ang joy sa loob yan, inner yan eh. Internally. Happiness kasi yung external eh. Alam mo, speaking of, meron akong pinanood kagabi habang sinamahan ko yung anak ko sa kanyang sleep study. Ordinary Angels on Netflix. Ang ganda, Jigs. Ang ganda din ng ang ganda din ng kanyang message. Panoodin mo siya. Ordinary Angels. Ordinary Sige. Angels. So movie siya. So hindi siya nakakapagod kasi hindi siya series. Alright. Pero yun yung sinasabi mo, kasi sinabi mo na internally. So kapag ka yung conviction o kaya yung internally sinasabi sa na ito yung gawin mo. Yun kasi nangyari doon sa pelikulang yun. Gawin mo siya kasi tawag ni Lord yun eh. Oo. Pero siguro doon mo sa tama. Baka mabaya akala mo lang internally may bulong ka pero yung bulong magdroga ka. Nakawin mo yung panty ng kapitbahay mo. Hindi ganon. Oo. Diba? So Kasi- dapat may gift ka rin. Try to discern. Oo. Once mabuti na ba nakita to, mo masama? kasi yung internal, yung joy na yan, dyan na magsisimula yung contentment. Yan. Yung attitude of gratitude. Yan, Na oo. kahit hindi kompleto ang mga bagay-bagay, 'di ba? Meron ka. So imaginein mo, yung kung yung happiness mo nakaangkla doon sa iba, pag nawala, pag iniwan ka, iiyak ka eh. Totoo. Samantala pag sa loob, internally, wala ka magiging problema. Correct. Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This Metro's number